So yun, good morning mga katropa. Ito umuulan dito pero pinagpapawisan ako mga katropa kasi rito sa ginagawa nating ito na yung yung Mark X na Toyota mga katropa. Yung puro cranking lang. Malakas yung cranking, malakas yung redondo pero ayaw mag-start mga katropa. So chinek nga natin mga katropa yung kanyang siyempre sa fuse box sa may kaliwa, meron din dun mga meron din mga fuse sa kanan mga katropa. Ang daming fuse box na dun yung maliliit. So papakita ko sa inyo para makita nyo rin yung para maalam nyo yung location. So dito meron din siyang fuse. Ayan, kung mapapansin nyo yung yun, fuse din yun mga katropa. Siyempre, i-check din natin yan. Minsan kasi mga connected yung tapos dito sa kabila, meron din yan mga katropa. Module din yun mga katropa. Puro module yun, kaya meron mga ganyan. Ayan. Mapapansin nyo yan. Chinek na natin yan mga katropa. Okay naman yung mga fuse. Okay naman yung mga fuse nya mga katropa. Yan. So yung issue niya nga ay mag-start. So na-find out ko si fuel pump walang supply mga katropa. Pag dinirect ko meron naman siyang fuel na binubuga pero hindi ganun kalakas yung pressure. So, yung naging issue talaga nito mga katropa, tinanong ko kasi siyempre bago ko gawin, tinatanong ko kung ano yung naging siyempre para malaman natin. Running daw siya, biglang namatay. So meron nga siyang fuel no market. Ito yung sa fuel niya. Ito yung sa high pressure. Merong market pag in-direct mo, meron namang market. Pero pag nakarekta na, gagamitin natin yung system. Walang supply si fuel pump. So ano ba yung mga pwedeng dahilan? Ayan. So ito si kanyang relay. Ayan. Si 3 and 4. Itong number 3 papunta sa fuel pump. Ito yung papuntang live supply 12 volt. Yan, para mag-operate. So syempre hindi ito mag-ooperate kung may problema tayo sa number 2 tsaka sa number 1. So bibigyan ko kayo ng ng basic diagram pero hindi sa kanyang diagram mga katropa. Ayan. Dito natin yung diagram. Ayan. Kung mapapansin niyo si diagram, so ito yung ating relay, ito yung fuel pump. Yan. Pagdating dito, naka-ready na yung 12 volt. Dito rin, dapat may 12 volt papunta rito. Magkakaroon ng 12 volt papunta rito pag nag-activate ito. So ito yung pinaka-main niyan. Manggagaling ng module papunta rito, 12 volt signal. Tapos gagana yung magnetic field, hihigupin niya para mag-on si relay para gumana yung ating motor, mga katropa. Yan. So, tinest natin ng multimeter. Dito meron siyang 12 volt. Dito, sa fuse box. Ito kasi fuse box mga katropa. So, meron siyang 12 volt. Meron siyang 12 volt. Meron siyang 12 volt. Ito. Chinek, pagka actual, ginamitan ko rin ng test light. So, 12 volt. 12 volt, 12 volt ready. Ito yung kanyang fuel pump fuse. Okay naman yung fuel pump fuse. Pag kinonect mo yung dalawa, 12 volt yan. At merong continuity. Yan, mga ito. So ngayon, yung problema, yung kanyang control, fuel pump relay control. Parang sa parang yung aircon na tinira natin mga katropa. Manggagaling ng ECU or ibang module. Kasi sa Peugeot mga katropa, sa Peugeot, yung magagaling yung signal niya sa BCM mga katropa. Itong Toyota, kung di ako nagkakamali, sa sa ECU, yung manggagaling signal. Or sa BCM, pwede rin. So, halimbawa lang natin na galing dito sa ating fuse, sa ating ECU. So ito yung kanyang fuel pump control relay, si PCM magbibigay ng signal para ma-activate yung relay, parang sa compressor, pero yung hahanapin natin yung control mga katropa, either nasa ECU or nasa ibang module yung control ng relay para mag-activate, para pumalo at magkaroon ng signal papunta rito at gumana itong magnetic field para higupin ito para magkaroon ng 12 volt diretso
Kasi pag dito naka-open, walang 12 volt. So ibig sabihin, si relay natin na yun, hindi nag-activate. Wala siyang palo na ganito, papunta rito. Hindi siya pumapalo dito para mag-activate yung fuel pump, mga katropa. So maraming pwedeng panggalingan nga yung yung issue. Pwedeng relay lang, minsan sa relay lang, minsan sa mga, yun nga, kagaya nito. Suspect ko rito yung nagko-control sa relay. Kagaya yung ginawa nating compressor, magagaling sa relay, magagaling sa ECU, pupunta sa relay. Tapos relay to magnetic clutch. Parang ganun din to. ECU, relay, pwede sa fuel pump. Yan. Kung sa ECU galing yung signal, mga katropa. So yun mga katropa, so far hindi pa natin natitrace, kaya pinag-check ko lang yung mga basic. Ngayon ay hanapin ko ngayon yung yung isang nito, papuntang kung saan papunta mga katropa, papuntang ECU ba? Ito kasing ECU niya mga katropa. Papuntang ECU ba or kung saan papunta para magkaroon ng supply. Pag dinirect mo naman si fuel pump, halimbawa ida-direct mo, yan, kung dalawa. Direct mo. Magkakaroon naman siya, aakyat naman siya, pero hindi siya aandar mga katropa. Hindi aandar. Pero yung iba pag dinirect mo, umaandar, pero yung iba ay mga hindi masyadong maano sa electronic, umaandar. Yun. Ayun, hahanapin ko yung kung saan papunta yung kung saan galing yung signal mga katropa. Merong isa dyan na signal kagaya nga nitong inano natin. Example na diagram. Fuel pump relay control nasa loob ng ECU. Yan. Kailangan pag on, sabi, uy, nag-on na. Ngayon mag-on na rin to, pupunta na yung supply dito sa ating magnetic, hihilahin na to, ready to fire na yan mga katropa. So parang sa ngayon mga katropa, i-trace ko muna yung kung saan galing yung sa signal, sa ECU ba or sa BCM, para malaman natin kung alin yung may problema. Pwedeng kung sa ECU, pwedeng ECU yung problema, kung sa BCM, pwedeng BCM yung problema. Kung okay yung mga harness at mga relay, fuse, at walang problema yung iba. So ngayon, i-trace ko muna mga katropa. The Mechanic TV. Who made this? The Mechanic TV channel, dito ay manood ka. Click mo subscribe button, click yung bell, updated ka sa mga paparating namin na gawain. Alam mo na, subaybayan galaw ni Sir Edgar, manapat The manood Mechanic ka. TV. So yun mga katropa, yung dalawang relay na, yung dalawang si 1 and 2 mga katropa, papuntang ECU. Ayan, dito, ito. Kung mapapansin nyo itong, ayan, may markingan ko mga katropa, yan. Itong nandito sa dulo na to, yan, ito, yan. Tapos, itong nandito sa isang line na to, yung mayroong itim na yun, yun yung dalawang na to, yung dalawang pin mga katropa. So na-confirm natin na papasok siya ng ECU. Si ECU magbibigay ng signal sa kanya mga katropa. Ngayon binuksan ko si ECU, wala naman ako makitang kasi sa sobrang liliit niyan mga katropa. So may napansin lang ako rito mga katropa, yung sa dito. Yan, kung mapapansin niyo to, ito. Yan. Parang medyo nag-init siya. Ayan mga katropa, parang medyo nag-init yung kanyang pinakapuno rito. Ito yun itong na to. Yan. So ito yung ECU niya, wala akong nakitang ibang kakaiba mga katropa. So chinek ko na rin kabila, wala naman ako medyo nakitang siyempre sa liliit niyan mga katropa, hindi natin kasi hindi naman tayo mapagputingting sa mga maliliit na ganyang mga katropa. Yan. So kaya nga yung issue, pwedeng dito sa ECU, tapos ito yung fuel resistor. So papapalitan ko muna itong mga katropa, fuel resistor, bago tayo magpalit ng ECU. Tsaka hinanap ko na rin yung kasi sa Hyundai meron yung inertia switch. Yan. Inertia switch yung halimbawa, kasi sa Hyundai naka-experience na yung sa Hyundai pa ako, yung isang customer tumatakbo tapos nalubak, malalim na lubak yung kanyang front suspension. So yung pinaka inertia switch niya ay pag sa Hyundai nakikita nyo rito sa rito
Sa may parting absorber, Santa Fe, parang meron din yan, matrix, yan. Meron siyang switch dito. So magka-cut off yan, fuel cut off mga katropa, yung switch dito. Inertia switch para sa fuel cut off. Yan. Sa Hyundai naka-ano ko nun. Tapos after mong lubak, tatakbo ka pa ng mga ilang meter, tapos mamamatay makina mo. So yun yung pinaka-safety ng sa Hyundai. Yung ibang sasakyan meron din naman. Pero ito kasi hinahanap ko mga katropa, kahit sa ilalim ng dashboard, sa loob, sa glove box, yung sinasabing inertia switch, tapos sa likod, tinignan ko, wala akong makita mga katropa. So kaya yung gagawin ko mga katropa, bago ako mag-focus dito sa ECU na to mga katropa, dito muna tayo sa resistor, fuel pump resistor. So ayun nga guys, sabi ko yung dalawang wire, ayan ito sa ECU galing dito sa ECU na to. So na-find out natin yung dalawang na to nandito sa ating ECU. Ayan ito, kumbaga nandito, ayan, dito ito nandito sa area na to yung galing ng relay. So si ECU nagbibigay ng signal. So para so good na yung mga na-check natin, nakita natin kung saan galing, kung saan papunta yung mga wiring ng ating relay. So ganun lang naman mga katropa, ka-basic yung pag-check ng wiring. Medyo matrabaho nga lang, kailangan focus pag mag-troubleshoot. Pag nagmamadali ka, mas lalo ka mahirapan. Dapat chill ka lang pag maghanap ka ng trouble. Siyempre mag-umpisa ka sa basic. Umpisa ka muna sa fuse and relay and fusible link. Yan. Sa lahat tignan mo kung ano yung minsan may mga secret fuse na maliliit, kagaya nung nakita nyo kanina, nandun sa ilalim ng may mga fuse. Minsan nandun lang yung putok na fuse. Minsan yun lang yung problema mga katropa, kung bakit ayaw umandar, kung bakit walang kuryente yung coil. Minsan nasa fuse lang ng ECU, kasi si ECU maraming fuse, iba-iba sa coil, sa injector, may mga fuse yan. Kung wala rito, nasa ibang location mga katropa. Yung mga location naman ng fuse, iba-ibang sasakyan, iba-ibang location. After natin ma-confirm mga katropa yung ating 1 and 2 relay na papunta sa ECU or ECU na bibigyan ng signal. So sinwitch on ko mga katropa, naka-on tayo. Naka-on tayo. Ayan. Naka-ilaw si check engine light. Ayan. Tingnan natin kung merong supply yung ating relay. So ngayon dito tayo sa ECU number 2. Tingnan natin kung mayroong supply. Ayan, makikita nyo, lalagyan natin dito sa fuse ng fuel pump. Meron siyang 10.77, mahina yung battery. Tapos dito tayo sa ating supply ng ating relay, isa pa. So meron siyang 10.69, mahina lang battery natin mga katropa, dapat 12 volt yan. So dito tayo sa papuntang relay, naka ready 12 volt. Ayan. So meron din tayong 10.61. Itong sa number 1 ECU. Ayan, ECU pa rin ito mga katropa. So meron tayong voltage, lahat mayroong voltage mga katropa. Ibig sabihin ready na yan. So hihintayin lang mag-crank yan sa ignition ninyo, tapos mag-start na yan mga katropa. Pero pag nawala yung check engine light mga katropa, wala nang supply si number 1 mga katropa. So yun nga mga katropa, hindi na nawala si check engine at okay na rin yung ating supply. So yung signal yung kailangan natin. So nga pala, nagpalit nga pala ako ng injector driver. Ayan, kung mapapansin nyo si injector driver. So try natin, tingnan natin kung may umaakit na fuel na mga katropa, kasi nung nakaraan walang umaakit. So ito nga, dinisconnect na natin. Tingnan natin kung may umaakit na fuel. Ayun, i-on lang natin yung mga katropa. Tingnan natin kung sisirit ba. Tingnan nyo na lang kung sisirit. Uy, lakas mga katropa. Okay na yung pump natin, gumagana na, di ba? Meron na siyang supply papuntang pump. So tignan natin ngayon kung magka-crank naman ngayon mga katropa. So connect muna natin to. Ayan. So pag nag-crank yan at ayaw pa rin umandar, ibig sabihin hahanapin uli natin yung problema mga katropa.
Sumasakit yung ulo ko rito sa ano na to, sa Mark X. Tingnan natin, i-crank natin. Wala naman trouble code mga katropa. Ayan, makikita nyo okay na mga katropa. Ayaw, lakas ng cranking pero ayaw mga katropa. Yun yung problema natin ngayon. Hanapin natin mga katropa kung anong issue pa. So kasi pinalitan ko kanina dahil ito na lang hindi ko napalitan. Tinry kong palitan, ayun nga, nag-stable yung supply ng ating 12 volts sa relay. Hindi na nawawala kasi si sec engine pagka nawala yan, ibig sabihin mawawala yung supply natin sa ating relay na galing ng ECU. So nagpalit ako rito, makailang beses na natin kinrang, hindi naman nawawala kasi ngayon okay na yung signal natin. Meron na siyang fuel, gumagana na si pump. Ngayon hahanapin natin yung pwede pang panggalingan nito mga katropa, kung bakit tayo mag-start.